Kagunay po na insidente yan, kasama po natin sa studio ang lola po ni James. Itago natin sa pangalang Lola Marie. Lola Marie, hindi natin papakita po ang inyong mukha dahil sa request niya rin po ng seguridad. Maganda umaga po. Good morning po. Good morning po. Opo, at hindi rin po namin siyempre papangalanan yung bata. Eh, nakakaranas na nga ng panunukso, no? Okay, para maproteksyonan din siya. Lola, kamusta na ho yung apo ninyo at ano ho ba yung kwento niya sa inyo? Nakapagpaalam ba siya na dudumi o nangyari na po yung hindi inaasahan? Nangyari na po na nakadumi siya pero nagsabi po siya sa teacher niya, "Teacher, nakadumi po ako." So, nung una po, okay po yung approach ng teacher. Base din po sa kwento ng teacher sa akin. Na sige, diyan ka muna sa CR kasi yung room po nila may sariling CR pero maliit at kokontakin ko ang magulang mo. So hindi ho nakontak ang anak ko kasi ho 2 days before na nangyari yung insidente na yon, nawaglit ho yung cellphone. That was Friday. So Monday po nangyari yon. So sa akin po hindi ho katwira nasasabihin niya na kinokontak kami na hindi kami makontak kasi po unang-una, malapit lang kami sa school. Pwede magpadala ng... Pwede po. So, yung nagalit ho talaga ako dun sa school na sinabi ko, hindi ko katanggap-tanggap para sa akin ang rason mo sa ginawa mo sa 6 na taon na bata. For what? Ang sinasabi ko nung teacher, pinapalabas naman daw po niya yung lockdown yung apo ninyo, ayaw daw lumabas. Hindi po. Hindi po yan ang totoo, kaya nga ako umaapila ulit. Sabi ko sa kanya, "Ma'am, hindi ko tatanggapin ang rason mo. For what na may guard tayo? For what na may utility tayo? Nagbabayad kami. Hindi mo naisip na tumakbo sa register? Sakaling hindi mo ang address? Nasaan ang isip mo?" Pero ano po yung mismong kwento naman ng bata? Iniwan siya doon? Binalik-balikan ba siya? Dinala daw po siya ng teacher niya sa CR and then ang sabi daw po, "Marunong ka bang maghugas?" Ang sagot po ng bata, "Opo." Actually, hindi siya marunong maghugas kasi 6-year-old. Kami pa ang nag-aasikaso. Pinaabutan lang daw po siya ng tabo doon sa kaklase. Then, hindi na siya binalikan ng teacher. Umaasa mang apo ko, umiiyak. Sabi niya sa akin, kaya doon po ako nasaktan. Sabi niya na, "Mamang, kung binalikan lang ako ng teacher ko, sasabihin ko, teacher, patawirin mo na lang po ako. Kaya ko pong umuwi sa bahay." Hindi po rason sa akin yun na hindi siya pumunta sa registrar, hindi siya pumunta sa principal's office para alamin niya kung saan ang address ng apo ko or ipahatid niya sa guard. Lola, paano ho nakalabas si James sa palikuran? In less than 5 hours, 1 o'clock to 5:30 p.m., labasan ng grade 1, nagtaka ang ina, bakit walang lumalabas na James sa school. So, ginawa ng ina, pumasok, nakita niya yung teacher na nagwawalis. Nasilip, sabi niya, "Ma'am, nasaan si James?" Sabi niya, "Nandyan sa CR. Kanina pa yan, 1:00 eh." "Ma'am, yun ang hindi matanggap ng isip ko. Apo ko, 6 years old. Pinukwento ng bata kasi yung naghugas ng sarili niya. Hindi siya marunong. Ang sapatos ng apo ko is plastic. Pumasok lahat ng tubig. Nanginginig ang bata." Sabi niya, "Mamang, kumapit po ako sa drum para wag akong matumba kasi po nanginginig ako." Hindi nakapag-recess ang bata. Yun po ang hindi ko matanggap kaya hindi ko pwedeng baliwalain ang kaso. 6-year-old na yung bata. Nakaranas ng ganun. Siyempre, sa layon po natin malinawagan itong kasong ito, makapanayan po natin si Deputy Assistant Secretary Tony Mali, Assistant Secretary of Legal and Legislative Affairs po, ASEC. Alam ko na pakinggan niyo po si Lola. Good morning po. Good morning po sa inyong igan at sa tangating taga-subaybay at kay Lola rin po. Nakakuha na po ba kayo ng mga paunang impormasyon sa nangyaring ito? Dito ho sa isang estudyante na naiwan na nagdumi? Opo, mayroon po. Kagabi, nabigyan po ako ng konting impormasyon tungkol po dito at tinitingnan po natin mabuti kung ano po yung tunay na nangyari dito at kung yung the way it was narrated by Lola, kung ano po ang nangyari, baka may kaunting kapabayaan. Meron po yata ang pananagutan o kapabayaan pong nangyari po rito. Dahil kawawa naman po talaga yung bata na hinayaan, kung totoo man po ito, na nag-iisa sa loob po ng CR hanggang alauna ng hapon. Hanggang alas 5 pa ho. 1 to 5. So, ibig sabihin, dapat to ang aktwasyon ng mga guro dyan, eh, hindi iwan, no? Hanggang hindi natatapos yung problema ng bata. Tama po yun. Tama po yun. Dahil kung ano man yung tinatawag nating child's basic needs, nung sitwasyon na yun ay dapat malinis siya. Dapat po hindi po siya pinabayaan. Asek, itong pangyayari po na ito ang nafo-focus yung issue dito sa responsibilidad po ng guro, ano, sa kanyang mga estudyante. Alam po natin, pangunahin yung turuan yung mga bata. Pero sa ganito po mga insidente, hanggang saan pong responsibilidad ng guro? Obligasyon po ba niya na siya mismong maghugas o paano po ba? Yung konsepto na kung siya mismo ang maghugas o may gawing pamamaraan na ang bottom line na Ivan ay mahugasan yung bata, doon dapat ang pagtingin sa sitwasyon na ito. Sinasabi kanina ni Lola, pwedeng namang puntahan sa bahay. Malapit lang. Malapit lamang. Pwede sanang nagawa ito. Ang pagtingin ng kagawaran dito, yung tinatawag nating yung child protection policy po natin. If what the teacher did or failed to do is equivalent to some form of child abuse, there's no doubt that there is some form of psychological effect upon the child because of an act or omission on the part of the teacher. Ibig po sabihin ng omission yung kawalan po nila ng pag-aksyon. Ito po ang nangyari. Diyan po ang, yan po yung pamamaraan ng pagtingin po natin sa kasong ito. Siguro ho, magsasampa po ng kaso si Lola. Anong pwedeng gawin ni Lola, Asek? Pag isinampa po yan sa principal, principal natin, may obligasyon po na i-forward po ito sa ating public school po ito, di ba, Igan? Opo. Public school to, Lola, no? Apo. Within 24 hours, dapat po i-forward yan dun sa ating tinatawag na disciplining authority. Kung guro po ang nagkasala, kung mayroong pagkakasala man, sa regional office po yan pupunta. And within 3 days, dapat po mag-contact po ng fact-finding investigation. Okay. Tulungan po natin, Igan, si Lola. Maski po, papuntahin niyo po sa tanggapan po natin at gagabayan po natin si Lola kung ano po dapat mangyari rito. Salamat po, gagawin po namin. Deputy Assistant Secretary Tony Mali, at maraming salamat din kay Lola na nagtungo po rito. Lola po na estudyanteng si James.